Kagurangan, kabayan sa iyong mga natasampuan, asin karating parakula sa ila, mga balaw, at sa iyong grasya. Tangaling sa ilang silang mag-init sa paglao, magtulad sa pagkamo, dahil nakapagkalagos na nagbabantay sa pagtutunan sa iyong mga kapot. Pulitin sa Kristo ng lalanya sa iyong namin, na ibawa sa iyong Espiritu Santo, na bumuhay sa iyong harali, Diyos sa daos na kapanahonan ng mga panahon. Amen. Matuwa po ang Diyos. Binigyan natin ng mahal na Diyos si Abraham ng huli sa iyong kahayan at kabanalan. Maging matalos na kita at mapapansaluya ang grasya ng Abraham. Hinalun po niya ito at emat na mabasahan. Pagbasa sa libro ni Genesis. Nagpaniling ni Abraham ang kagulangan sa Mesopotamia ni Mamre. Mantang natukaw siya sa pagkakasal at sa iyang lugar sa ulong kainit na oras ng araw. Itinigala niya sa iyang mga mata. Uya, ulong lalaki na nakatulog harani sa iya. Pagkahanin sa iya, binalagan siya sa pagsabat sa iya hari sa bukas na pagkuya, asin pinapa sa dagat, nagsabi, kagulangan, kung ako hindi alala sa inyong mga mata, dahil ka di mag-ari na dahil makahari sa inyong subuon. Ipakuha ang bigit na tuli, maghanaw ang muna sa inyong mga bigis, asin magpalinalo sa sinong tinahon. Makuha ako ng tinapay, panganin makakusulindo ang sa inyong puso. Pagkatapos, makakapagagos sa pamukan sa iyong paglakaw. Huling gaya ka ini, kamu nag-abi sa tumulokan sa iyong lingkod. Nagsabi sila, dibuka siling sa sinabi. Nagdidali si Abraham sa iyang lugar, pasiling si Sarah, as nagsabi, dahil tulong ka na alina, dahil sa'yo na alina, masaha asin pag-ibon pinapay. Dahil nagalaban si Abraham, pasiling sa kabakahan, asin nabuay sa magkipon. Mahal asin malungoy. Itinauli sa surukon, asin nidali ka ini at paghanda. Naguat siya ng peso sa kagatas. Kinua ang linuto niyang kami asin ihanda sa tumangan nila. Siya nagtindong kami sa ida sa silong ni kahoy, asin nagkakal sila. Dahil naghapon sila sa iya. Hain si Sarah sa inyong amo. Nagsimba si Abraham. Uya sa laog ang muda. Nagsabi, mabalik ako sa inyo sa sulod na taon. Asin sa momentong iyan, iguala ni Abi si Sarah na sa inyong amo. Tatalakon ang kagulangan.
Dapat sa mga kalubo ang pagkakit niya kay Kristo. Dapat kami ang nilitan sa iyong panaramon asin kami siya sa pagkakot. Naglubo na ko ang dalawang pagsasabi. Pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga Apostol. Nauna, niya, napunga ko sa mga Pilipos para sa inyo. Kasi hinihingan ko sa sapulaman ano ang wala sa mga sinabi ni Kristo para sa iyang hawak na iyong simbahan. Nagyaw ko Kristo kainin susong sa misyon at inaniwala sa Diyos para sa inyo. Nautubod ang katalawang ng Diyos. Ang misteryo ng tinawag Kristo pang makapanahon ay si mga kapatan niya. Alagan niya, inuminaw sa iyong kapanan. Ginoon ng Diyos na ipaalam sa ila kung ano ang kailangan ng pagkakalawal kay misteryo sa mga kapatan na iyo si Kristo sa inyo. Ang paglawak ng pagkakalawal, siya ang samong pinurukyaw, pinahatulan ang gabos na tao sa katinutuan ang gabos na tao sa iyong panunod. Tanganing iradurot ang gabos na tao, lubos si Kristo. Tataramang ka sa pagkakalawal. Salamat sa Diyos. Ang tutupad ng Diyos. Ang kalandahan para sa iyo. Asin sa iyong Espiritu. Pagbasa ng Ebanghelyo susunod sa Lucas. Ang marayan sa iyong mga. Si Jesus luminaw sa baryo asin ginano minsan babae na kailangan Marta. Ikaw ay nilitugan ng anak o Maria na nakatukaw sa pabinsan ng karangalan. Naghihingan niyo sa saya sa karawan. Si Marta kasi nagsisimot dapit sa dakon na paglilingkod. Nagsimot kasi nagsabi, karangalan, mayos na sa iyo na binayaan ako sa lugar na makasikaso sa paglilingkod. Sabihin siya, tatawanan ako. Nagsipat sa iya ng mga Marta, Marta, nakakahila kasi narinig mo sa dakon na bagay sa ruwasanan kay Tuhan na pinili Maria ang maramay na parte na naihahan nito sa iya. Maraming karapeta sa iyong kabalan. Tuwa sa iyong Kristo. Yaman kita sa ika-16 na luluto ang pagpinaging panahon asin ang Ebanghelyo na kunyan pinulong sa ika-10 kapitulo ng Ebanghelyo ni San Lucas. Matatanda ka ba ito ng Domingo na sa Domingo na ang Ebanghelyo man sa pagkamot sa Diyos asin pagkamot sa kapwa.
yan ang pagkamot ng Diyos sa satuya. Alam natin mga ugang sa mga binasa, nagpapaiwakit sa satuya na sa pagkamot sa satuya ng Diyos, gusto niya kita pero nakakaiwanan. Sa pagkamot niya, sa satuya ng Diyos, gusto niya kita pero nakakaiwanan. Sa iyo na bawasawan ng lugar na tinong sa libro ng Genesis, binisita ng Diyos si Abraham. Binisita ng Diyos si Abraham. Sa kaya na bawasawan, nagpagiling ni Abraham ang kaguranan. Asinghali sa pintuan kasi ang tolda, sinabat niya ang tulong persona. Ano ba tolda? Kung matatandaan ka ng lugar si Abraham, inabot ang Diyos na manulang sa Kanaan na itatapong talaga na pinalabas sa iyo, na itatapos sa iyo, yan ang Palestine. Kasi si Abraham, nagpasirin ko, mas kinain niya araw, dahil araw direct, talaga, nagpasirin siya duman. Pagkapag pero man, ibuhan yung mga tao na naka-install na ng imposible sa pangalalimon. Wala, sabi ka Diyos, kita ko yung sa tuya, ano yung mga naka-install? Kaya hindi mo niya natin na pagparahayin mo siya na nilay si Iwan, nung hanap siya ng mga matuturuan, para naman siya ng mga ayaw. Kaya, naka-install siya sa tulda. Ayaw naman sa tulda, namin niya ang kaguranan sa tulong persona. May nagsasabi na mga Bible scholars na kita ang tulong persona ini, ang Diyos may kapahanduang angels. Kasi ikaw ang nagsasabi na kita ang tulong ini, iyo ang Santisima Trinidad, ang Ama, ang Aki, at ang Espiritu Santo. Ang hindi na totoo, dahil taarang. Pero ang sasigurado kita na ang Diyos nagpabiling kay Abraham. As in kataan niya ni Abraham, duminalagan siya. May hindi kung paano. Kaya pa niya pamamistado, kaya niya pamamistado. Alagad ka tayo niya, duminalagan si Abraham. Kasi hindi pinagin kung anong klaseng hospitality ang itinaon ni Abraham sa iyang mga bisita. Sabi hindi, nagdalagan si Abraham kasi pagkakuman, dumilang pa sa pag-isado niya. Pero uri mo na dumilang pa. Pagkatapos, sabi ni Abraham, nagkipahiran pa. Dahil lang sa Abraham, dagas ng tao. Kundi nagkipahiran si Abraham, kung hindi magdalos ka mo, teka mo mag-agsa na, kundi magdalos ka mo, please, sobrang pagkipahiran. Asin sabi ka ng bisita, okay. Kaya si Abraham naghanda ng kakao, tubig na namin magbukas sa pagbilis. Asin, nagbukas pa rin yung salita baka. Asin, hospitality yan. Pagkatapos, ipinagakansa sa inda. Kaya, ang saya mga bisita, nagtarang. Dahil kaya na saya ang pag-trato sa inda ni Abraham, sa kanyang bisita, sa sunod na taon, mabalik ako hindi. Kasi nang sa iyong alam na si Sarah, mga nakik. Dahil sa iyong hospitality, rinigaluhan siya ng Diyos. Ang sa iyong alam na si Sarah, mga nakik. Alam ko din si Abraham sa doon si Sarah, kan ba na ko na muraw na. Kaya galing ka naman ni Sarah at Abraham, kung di pa pala sa tatapasa, kang malang ni Sarah at Abraham, nag-iilan si Sarah. Sabi ni Sarah, ano yung dahil naman ako ni Abraham, ayaw pa ng natin. Ngunit, kung gusto ka rin, kung gusto ka sa kanya, limog mo ka, sa ako sa satihan na makakita, hindi. Kaya sabi ka, bisita ni Abraham, ano na nagiging sa inyo malo.
Sa totoo na si Maria natin, mga ating lalaki. O ano na ikinilin ka mo? Mapapagawin ka dahil kung suwaling buran na sa kawa. Kaya may intindihan ng reaksyon ni Sarah. Si Sarah nag-ngirit. Kaya sabi ka ng bisita, ano na nag-ngirit sa inyong karon? Na-imagine ko si Sarah. Nagkakamay si Sarah. Ano na nag-ngirit sa iyo? Dahil ba? Dahil ko nag-ngirit ka. Nag-ngirit ka pa si Sarah. Nag-ngirit ka. Alagad, kaya pagkarami isang taon, totoo mananggal ang Diyos sa iyang pangako, si Sarah nagsabi. Iyon yung magkulang ang Diyos. Kung minataw ka ng hospital, lalo na sa mga kainuman, sa mga strangers, stay ka ng estado, ang Diyos ibinabalik ang biyaya sa sakuyan. Katapon mo niya ang mga tao na nakakamating ng rejection. Katapon mo mga tao niya ang nakakamating ng isinagkina ako. Iniibitan ang Diyos na ipamati sa edad na sindaman at dapat niya. E sa iyo na babasahon dahil pa ng pagkakas, kita rin pagkakas sa edad para sa lugar ng Diyos. Sa ikaw po sa pagkatulan na ginod sa surat sa Pablo sa mga Apolosas, yuman, inako ni Pablo ang kabutan ng Diyos sa iya na ano, inako ka ang misyon, as sa iya misyon, iguang katakot na pagsakit, suffering. Kaya sabi sa Pablo sa sabihin, ikaw papasahon, ngunyan na uukma ako sa mga tinios ko para sa inyo, as in hinihinduan ko sa sabundaman ang mga kulang sa mga sinabi ni Kristo para sa sayang hawak na iyoan simbahan. Ikinataon ni Pablo sa iyang pagsakit. Sisay din gusto ko na mauumadaraman sa sakit. Sisay din isa sa tayo gusto ko sakit. Ang sa tuyang instinct, nagsasabi sa tayo na magtulak kita sa pagsakit. Di ba pag nalulungkot ka, pag nakisigal ka kanila, nagulat ka, kaya ang instinct ng tao. Kalaban sa Pablo, na uuma ako sa tuyang pagsakit. Hindi mo na po magsurot sa Pablo sa mga Apolosas. Sinurat ni Mantan siya, prisionero sa Roma. Asin sa Roma, na nararamalan siya na sa kwadya, kaya hindi siya makakagula. Sumakusa na ito ang pagsakit na pinilitos ni Pablo. Kundi nadagdagan na siya pagkilos kaya paparitaan niya na ito sa iya mga pinunod sa simbahan, iguang nagtututo ng mga kalsong propeta na nagtututo din kontra sa Ebanghelyo. Kaya mas nadagdagan ang pagsakit ni San Pablo. Kaya sabi niya, maumahal sa sakuyang pag-Diyos. Sabi niya, hinihiluan ka sa kundaman ang mga kulang sa mga sinakit ni Kristo. Kulang ba ang pagsakit ni Kristo? Sabi sa Pablo, tinitiyos ko ini para sa iyang simbahan. O, ano sinasabi ni San Pablo sa sakuyang? Nakita kung nasa tuyang pagtiyos, isasarap niya ako sa pagtiyos ni Jesus. Bago sa langit, nagkakipagtan ng biyaya, kundi ini mga tulang nakakatawa sa iyang simbahan. Kaya ito pa talaga, ikuan ng simbahan. Kang panahon sa Pablo, ikuan ng simbahan. Tanong, tinok na sa pagkasin ni Cristo simbahan, taong 33. Kaya ang simbahan na yan sinasabi sa Pablo na ang sakuyang pagtiyos para sa simbahan, para sa hawak ni Cristo na iwan simbahan. So, kung sabihin mo na ang pag-ako
kay Kristo, yun nakakakon sa iyong misyon, maski na ito ang hindi katatog na pag-Diyos. Kaya kita, kung kita nagsisirbi sa Kamurangan, mag-andam kita, nagsasapuyang pag-sirbi, dahil kita makagalaw sa red carpet. No. Kundi, ang sabi sa Pablo, na kita maging araw kay Kristo sa tuyang Kamurangan. Sabi ko hindi, masunod kita maging kabae ni Kristo. Masunod sa satuyan sa iyang katarawan kasi kita maging kabae ni Kristo. So, sa ngayon, ang pag-akot nato sa katarawan ng Diyos, kita magiging kabae ni Kristo. Kasi sabi sa Pablo, iginagawa ko na ako namin parte ng sa iyong transformation. Iba lang yan sa tuyang goal. Sa pag-akot ng katarawan ni Kristo, katarawan ng Diyos, na kita maging kabae ni Kristo. Asin si Kristo, nagsakit, sabi ko na, no slave is greater than his master. Kung si Jesus nagsakit, asahan na kita magsakit sa sakit kung kita masunod sa saya. Alam na ng pagsakit ko ini, sa rong biyaya na halik sa Diyos. Kung kita talagang sincero sa pagsunod sa satuyang Kamurangan, kasi sincero kita, totoo sa tuyang sunod sa saya, maski kita makamagiging inconveniensya, mauugma kita. Ang isang Pablo sa ikalawang pabasaho. In other words, si Jesus gusto mong isumama sa satuya, kaya kumanta siya ako. Alaga ang ako sa saya, nilaako sa sayang misyon, maski na hindi kong katatog na kalibisilan. So yan ang sinasabi sa ikalawang pabasaho. Kung yan naman natin sa satuya Evangelio, very familiar. Si Jesus, again, si Jesus, nagbisita sa magtugang. Si Marta, magtugang, si Marta, si Maria, si Lazarus. Sa iyong napapasahon ng Diyos nagbisita kay Abraham sa formaning tao, tulong tao. Sa iyong napapasahon. Ngunit sa satuya Evangelio, bakungsan ang kumang tao, kundi Diyos na namin tao. Si Jesus. Si Jesus ang tatarakot ng Diyos. John chapter 1 verse 14, ang tatarakot ng tao asin na isumaro sa satuya. Si Jesus. Si Jesus ang tatarakot ng Diyos na namin tao. Maski na namin araw niya, na kadagdagan sa sayang tao dahil siya ako, pero nagbisita pabiragan siya sa satuya. Gusto niya kinang makasalaw. Kasi sa satuya Evangelio niya, nagbisita siya kay Marta, asin kay Maria, asin kay Lazarus. So nakikita ko kung paano na-entertain ang magtugang na si Marta, asin si Maria. Si Maria, nakatutaw sa pamilya ni Jesus, nagdalo sa sayang mga katuturan. Iyon ang nagwalikan sa munisipyo. Nakatulaw sa pamilya sa Kristo, nagbihinan nyo sa iyang mga katarakon. Si Maria, si Marta, simot sa kusina. Isipin mo yan. Ang sa iyang bisita, mga kalalakihan, 13 lalaki, 12 apostoles, kasi Jesus, 13 lalaki, kasi mga lalaki, mga parasira, ako po sulit mo marami. Kaya siguro, before na parang sa ito, mga parasira kami dyan sa ito, siguro, magpapagod text, siguro nagkapunta lang sa ito. Kaya si Marta, nasimot, kung ano sa iyo, ihahanda. Kaya, gano'n na siya,
Dahil sa para sa mga Hudyo, ang paghaling tago. Dahil hindi makinampak sa rabay. Ikalawa, si Maria, dahil nagtatapon sa iya. Si Maria, nakatukusan lagi sa pagtapon, dahil nagtatapon sa iya. Alam, sabi ni Jesus, Marta, Marta, nasisipon ka sa kalagol ng mga bagay. Marta, initatanong mo na po ni Jesus, dahil niya sinasaway si Marta. In fact, ang pagduplikan sa iyong pangalan, Marta, Marta, nagpapahilingin harong na pagkabot ni Jesus ni Marta. Dahil niya si Marta sinasaway, sa iyong hilingi ko, dahil niya sinasaway. Alaga, tinabakan niya si Marta na mag-ialisar ang mas importante. Na ano yan, bako sa natin ng trabaho, kundi magkaroon kita mag-ako ang tatarapon ang Diyos. Sabi na ba ang Diyos gusto niya mangasaw sa sabuya. Gusto ka ang Diyos na pwede na kitang kaibahan. Alam sa tagal na beses, i-ignore siya, nakita siya, i-inchinte. Kaya nga, tagal na beses, pag mo, uy, nagmuli ko magkakaman yung pala yung nagsimba, busy kaya ang father, nagtinda ako. Busy kaya ang father, nagmula ako sa uma. Kalagandaan mo ang rason, basta lang dahil magsimba. Kaya isa sa tuwing Evangelyo, sinasabi sa tuwing na, si Marta, okay sa iyong binibili mo alaga na ipaginawan na sa pag-ibon niya kaya, dahil siya malinaw sa tatarawan ng Diyos. Busy na sa itiyong si Marta, kung Lunes hanggang Sabado, pag Domingo, magkita ko naman sa iyong sa mo na sa mahal na gusto tatapon sa tatawag ng isa. Sa sarong si Marta, kung na 168 na oras ang isa sa mga sa ta. Ano 167? Sa iba na yung tapos. 1 hour na lang. Dahil ka na yung pag-ibig sa nagwanan. Gusto ka nagwanan na makisumaro sa saliya. Kasi ang Santa Misa, di nga ito na ienkwentro ang hawak asin dito ng Kristo sa komunyon. Gusto ni Jesus na makisumaro sa saliya. Kaya ito sabi, busy kita pag-alaw na Domingo. Sa oras man sa nagbinata ka sa pagkakularan. Sa oras na, kaya pag-imot. Gusto ka nila kita makaipahan, ang pag-akal sa iyong tatarawon, ang pag-akal sa iyong tawag, kasi tudo, yaw iligapos sa misa, elot na papasalon, ikalawang papasalon, gospel, responsorial sa pinapaliwanag pa, pagkatapos ka ng ikalawang pati, ang pag-akal sa iyong tawag, asin tudo. Beautiful! Dahil inipan, kasi para, dahil inipan mo lang pamala. Kaya pag Domingo, idulog ka ito ang oras sa sapuyan katulanan. Dahil sa pagkataramon na dalaw natin sa iyong tingog, sa pag-universiya, inaano ka sa iyong hawak at sa iyong dugo. Pero ang ating mga tulang, punta ko tres, ang pinakamagayon na pag-ano sa salina, yun pag-ano ka sa iyong tatarapon, asin pagsabuhay kailan. Dahil kung dito isa sa buhay, dawat tuloy yung kita magsimba, dawat ang aknan sa kiyang tuhod. Kung dito sinasabuhay ka daramang ng Diyos, yung mga kita sa simbahan, alagad kita na naniniino, yung mga kita sa mga simbahan, alagad may hindi ng tao, yung mga kita sa mga simbahan, alagad hindi ng papatawad, inutin ang Diyos niya kung Pilipino. So kaya ang pinakamagayon na pag-ako sa iya, ang pinakamagayon na hospitality, ako na sa iyo kakaranawan, kasi isa buhay hindi. Amen. Mati kita sa pagkakas sa pagkakas.
Nagtutulad sa Diyos sa mga kakumahan, kalalakan namin si Sada, kasi ni Yesu Cristo at ang bukod na nagawalanda, ipinagina mo ng Espiritu Santo, na ang lagi na may Maria, pinasakilan ka na ako ng Sinado, ibinaka sa Diyos sa lahat, sinito mo, kung hindi sa magdala, kanito maaraw ang iwan at sa magdala, sinagka sa kanila, tutuwa sa pagkakadios sa mga kakumahan, ay tumahan mabalik sa pagbuong sa mga buhay na sinagdala, nagtutulad sa Espiritu Santo, sa mga simbahan na Katoliko, sa pagpapayaan ng mga santos, sa pagpapayaan ng mga sanay, sa pagpapuniwan ng naman, sa buhay ng Iglesia Oral. Amen. Dakot na bagay ang kinakasimulan niya o ang mahalaga sa Diyos, ilang pag-imatik sa tingog ang Diyos na nagkakaramatan sa mga andang makinanyo sa iya, sa Espiritu Paglaon, karoon sa iya ang sa kanyang mga hudi, ang sa prinsipal, kakulangan, kinanibang ang sa mga pag-ibig. Kamanin ang simbahan, sabihin ng pinakban, maging bukas sa pag-ako ng mga daig ni Eroa, kasi mga nalalagay. Ipamibig natin ang pagkakas. Kamanin, siling ng Maria, hindi unyato, ang puro kumakay, nag-ibog, asin ako at sa Jesus, sa tuyang puso, asin buwan. Ipamibig natin ang pagkakas. Tanganin ang mga nasisibot sa mga minalipas na bagay. Mahaloon at magmahalaga sa malulok at pagkimaki sa mga talamong na Diyos. Ipamibig niya ako sa tanganin ang mga nag-eelang, makapalihan at nakakapaumay, nakapangyarihan ng Diyos. Huli na pagkakot, kasi pagkakot sa ilang mga katulog. Ipamibig niya ako sa tanganin ang mga paratutol na dalan, magkero sa harap sa restaurantan, sa gulpaman. Ipamibig niya ako sa Ganito na Ama, sinuwag-luwan natin mo si Jesus sa pagkain sa mong kandahan ng buhay na daig sa Quran. Dahil niya mo siya nakuon sa muyang buhay, kasintawan ng lugar sa iyo sa muyang puso, siya na lang buhay ang sinagahalit sa kapanahonan ng mga panahon. Tanganin
Magpamili ka mo mga tulang sa kawasan sa iyong mga kawasan ko, ako ang Diyos sa mga kawasan. Ako ang luwan na pagmamalaan sa inay mapapamot para sa kawasan sa luwan na kaya sa ilayanan para masapayapan na ako ang hindi mo ng panasin sa akin. Kawalan kami, kawayan nila sa iyong magmaan, asin ang tinutuan ng kawalan sa iyong naliton, kibuhan mga kawalan niyo, bakit sa daan, sa pamumuhay, kulit Kristo na sa mga kawalan. Amen. Ang kawalan mapasayin ko. Asin sa iyong espiritu. Itaas sa mga puso. Itaas na sa kawalan. Magpasalamat kita sa kawalan sa iyong Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniligo asin dapat matalo sa sinagapan kita sa lalay sa isang sa magpasalamat kami sa imo kawalan na Ama, Diyos na makapaghan sa iyong sa Quran. Sa iyo kami kuya, kami nagbubuhay kasi nagkikiro, asin hindi mo sa hawak ay pagpasalang nakakamati kami ang lawak na bumakan sa iyong kabutan, kundi pinanulaan na kami nagbubuhay na iyong sa Quran. Kaya huwag ka manakit sa buwan ng Espiritu na kailangan mo Jesus ang nagdagan, nagdalaw ka rin mga pasamutan, Mr. Pascual na iyong katapusan. Kaya ipagandamos na ang sa buwan kami sa iyo, na nagbubuhay ako sa mga iyong sa iyo sa mga. Ano ang kwarto mo? Pagkakaroon ka sa kagalan mo raw ang tapos na kagalan ng kaya yung mahatang ng papadalan ng utan sa iyong Espiritu at nag-ibat sa baging hawak sa lulo ni Jesus Cristo sa mga kagalan. Kan siya sa bagay ako at pinasalugitan sa konsumasyon ng pag-ibinapay sa kasalapan, pinakakiling na sa itinasasaya mga disipulos na sabi, magkakakumulos kasi magkakantay dahil sa kunyang hawak na lulo para sa iyo. Silman pagpapag-ipagpuan niya ang tayo sa sinjaralan ng salamat sa iyo, itinasasaya mga disipulos na sabi, magkakang pagdapos kasi magkakantay dahil sa kunyang lulo, kan bawa sindali na ipan na papawalos at man sa ito para sa atol sa pagpatawad ng mga kasalanan, hindi pag-ibigito sa pagdulong sa atin. Mister ng Pagkakulong.
yung lumasa sa iyong pagkakera at sa mga tulang na nagturo sa paglawakan para ng buhay liwat, at sinanda mo sa mga talan, langan ako sa liwanag at sa iyong nalawag. Kaya maraming kapos na hindi kami nalaman sa Santa Maria, o hindi na namin Diyos, kaya maraming San Jose at sa iyong esposo, kaya mga parang apostoles sa Singapot sa Santos sa kayo para sa pagkakilala sa limo, magkano makikira sa iyong buhay na sa Toran, magkumawa sa magpapalaway sa iyong siliman, kulis sa amin mo si Jesu Cristo. Kulis sa iya, asin ka panilasin sa iya, sa iyong Diyos na magkakamahan, sa pagkasaro ng Espiritu Santo, ang Diyos na kagalaran sa ikawawayan, sa kawas na kapatakunan ng mga panahon.
sa 30 ng Agosto, July, mag-celebrar sa 30 taon na sa tuyang parokya. Si Hulkani, magkakalit sa Mas Wedding. Si mga nagkarasan na nasasaro sa loob ng mga taon, kasi mayroon sa ulangan, magpasirin na po sa opisina para sa Mas Wedding. Libre po ini ha, mayroon yung bayad. Kaya magkasikaso po si mga nagsasaro sa loob ng mga taon. Ang mga requirements po, makinagpapatala po sa opisina. Katagal pa magaling ko kita ng PWD Day. So, ito ang kanya ng mga 120 participants ng mga PWD. So, kaya dahil kami, baka po ang mga generals na punsa na gusto magtawa para sa pagpili bukas po sa kuya Isina. Sino po, August 29, translation procession, ang mga pasirin sa Tinuruan ng Imani Inakaw de Penetrancia, kasi ng Milanimas at mapuro alas 4 ni hapon. Sa pizza size, Kautulubian procession. So kaya, katanggay sa pizza by hindi makalang ng mga kawayan, hindi puntang pagula o Tabaw. Hindi mo sa Tabaw, kaya kuwan mga interview ng auto. Kaya kung ito ko kami mga interview ng auto na pang gano'n sa Tabaw, hindi kaya itaulagan sa bahay. Na gusto kong ayon sa pagiging altar servers kung nasa Kristan, mag-approach sa ako sa King Francis. Naghahanap ko kita ng mga sa Kristan. Kulang na sa tayo sa Kristan. Naghuruan